Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Hindi kakagat, hindi pupupukin. Ang taong walang kusa, hindi pagkalutin. Lagi nang naghihintay ng awa. Buong araw, walang gawa, hindi ang tungtunganga. Anong dapat gawin? Dapat pupukin. Ang bako di babaon, kundi pupupukin. Ang taong walang syaga, hindi pagkalutin. Lagi lang umaasang bakala. Bahala na, baka bukas meron konting biyaya. Pupukin, anong dapat gawin? Pupukin, dapat pupukin. Ang bakal di tataling, kung hindi pupukin. Ang mga di kakuntan, pinto di bubuksan. Ang tambong di tutunog, kung di pupukin. Ang taong walang dila, hindi pagkalutin. Aangal lang kung naaapagan. Buong buhay, walang tibok, kahit nahihirapan. Bagatugang good morning. Good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Sa para po ni Pio Fernandez, ako na po sa mga kaibanan, Mardila dahing iba. Salit sana pero tiyan. Hanggang 10:30 po kita, kunya po na pagkaaga para po sa mga dugan na istorya ng pong aldaw ni Miyerkules. Sa mga devotees ni Mother of Perpetual Help, don't forget to attend the Mass and say your novenas. And siyempre sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga may anniversary, happy anniversary po. Sa mga kapako seniors, good morning! Yan, habang dahil pa masyadong makusog ang init kang aldaw, magpropainit po kita, mga ka-seniors. Magtaga-batad-batad kiniit, tapos magtaga or exercise lakaw-lakaw para hindi mga lawang yung mga kasukasuan natin at saka humabang buhay. Magkaon ni masustansya pagkatapos dahil magparaha date. Don't worry, be happy. Alright, lahat technical. Yan po dyan si Chief Ramir Tanay. Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Siyempre sa newsroom, kasabay po niya ito dyan si Jenny Machiballaran at saka si Shara Meliron. Nagpaalam si Nicole. Tamay sa sabaton na siyang importante. Bali, magsabat basta pagbalik may chocolate na day. Okay na yan. Sa luwas, mga tugang, siyempre kasabay tayo dyan ang satuya po ng mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. Yan po dyan sa 1st District si Pading Jomar Bien. Sa 3rd District si Jimmy Nasalita, ang samuyang Chief of Reporters. Yaon sa Daraga area si Joshua James Bino. Sa Petrolyo Provincial, kasabay tapo dyan mga tugang si Karen Ala. Yaon man sa City Hall si partner Al Armario. On leave si Baby Angel. Sa Mobile, Henry the Boy Mata, sa mga mata ng DCGB sa kalsada. Mga boss, pinapabot sa magmang morning. Sana po ka muna kapamahaw na. Ayos na. So mga ibang eskwelahan wala nang pasok. So iba sa aga mapuon. Ang sendang ano yan, undas break. Di ba? Okay, di padago sa mga preparasyon ka mga kababayan ta. Diyan sa mga areas na sabi nga ni dakol na mga tao na mga dudumanan. Okay. So good morning muna sa mga taga-Bantabay po. Yan, si Benji the Pogi. Nakantabay
mga tugang nakacheck in naman si Gerald Aranya, the Wanderer. At saka siyempre, ang sa yung weatherman, yan po si partner King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill, sa Bangkiruhan. Okay? Yaman si Kuya Bob Candano sa Tabaco City, San Lorenzo. Tapos si Bing Buen Boris kan Malulipot, Sir Jeff Santos kang Queensland, Australia, nakantabay. At saka sa mga pag-iribayan sa kabalik at Civicom 4300 Sarabang Gibis, good morning. Asin sa kubos po nag-antabay sa Inman sa Mundo, ngunyan pong Aldaw. So, pasensya na po kamo. Ako muna po natukahan na magtukaw dito po sa programa. Tingog Kamanuan, may kasibutan po mga tugang si Papa P. Nagadam po si uncle niya. Yung ano yan, asawa ng kapatid ng mama niya. Adi, tawag mama niya o papa niya. Basta ano yan, nasa first cousin ni kunyan ni Papa P. So nagadam po si dating spokesperson ng Commission on Human Rights, kasama rin natin sa hanap buhay sa Prensa Sinda, si Salvador, si Kuya Badi Adi na Flor. Ilulubong po at siya na hapon, kaya sibot-sibot mga tugang si Papa B, kaya nakiurong po na adengon na siya malaog kamaya si kasuhon, kaya kita po nato ka ni VP Henry magtukaw na paramentas, kaya tsaga-tsagain na nindo ako sa mga suki ni P.